Guys, ayan guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng mga kung gusto nyo maglagay ng green screen effect, kung saan kayo mag-download ng green screen effect. Pati yung mga sound effect nyo, pwede nyo rin dito i-download. Kunyari, magsusulat ka. Ulitin ko nga yung sulat. Press green screen effect. Kakat ko muna. So ayan guys, ipagpapatuloy na natin. Kunyari ito guys. Ito, papalabasin natin. Yan. Kunyari, nagustuhan nyo yan. Ulitin nyo na lang yung pag-ano. Kunyari, mahina lang ang MB. Kunyari, yung ito na lang. Yung medyo hindi ko hindi sinaan lang natin kasi Sabay, hintayin nyo na mag-download siya dito. Sabay, ganun lang din gagawin niya pag pumili kayo sa sulat nyo lang. Sound effect. Sulat nyo sound effect. Ganyan lang. Sound effect. Sabay, i-download nyo na. So, ayan guys. Ayan ang ating vlog today. So, ayan guys. Mag-subscribe na kayo guys and hit the notification bell. Thanks for watching. Like a Hellcat.